suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Magandang gabi po sa bawat isa. Muli naririto na naman tayo sa ating programa, Ang Tinig ng Pag-asa, na kung saan ito pong programang ito ay ginawa para patuloy pong maihayag ang salita ng ating Panginoon at patuloy na ang ating mga kababayan o ating mga kapatid ay makarinig ng salita at magkaroon ng kaligtasan mula sa ating Diyos na buhay. Ito pong programang ito, Ang Tinig ng Pag-asa, ay ginaganap tuwing Tuesday and Thursday po sa ganap na ika-7 ng gabi. Kaya lahat po kayo ay inaanyayahan namin na lagi po kayong makinig o manood sa ating programang ito. So, nais ko lamang pong batiin ang ating mga kapatid sa pananampalataya, ang ating mga workers and leaders, ang ating mga missionaries, maging ang ating mga kapastoran na under ng Jesus Believed Up Church, at maging ibang miyembro ng ibang churches na nanonood ngayon o nakikinig ng kanyang programa. At of course, sa ating pinakamamahal na founder ng Jesus Believed Up Church, binabati din po natin ang ating ginagalang Bishop Leo Bidanya, ang kanyang may bahay, Reverend Stella Bidanya. Magandang gabi po sa bawat isa sa atin. At sa gabi pong ito, tayo po ay mag-aaral ng kanyang salita. Doon po tayo tututok sa tema natin, ang Habakkuk chapter 3 verse 2. So before that, ask muna tayo ng gabay mula sa ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Panginoong Hesus, marami pong salamat sa gabi pong ito at kung saan muli po kami ay naririto sa programang ito, nanonood, nakikinig, O Diyos, ng iyong salita para lalo pa kaming tumatag, lumalim ang aming pananampalataya sa iyo at masunod ang iyong kalooban. Lord, ang salitang aming marinig sa gabing ito mula sa iyo sa pamamagitan ng iyong abang lingkod, O Lord, na ito ay tumimo at tunay nga may apply namin sa aming buhay Kristiyano, O Diyos. Tumimo sa aming puso at sa aming isipan. Salamat po, O Diyos, at patuloy niyo kaming pakalinisin sa aming mga nagawang kasalanan. Patawarin, O Lord, kung kami may nakagawa ng mga kasalanan, iniisip man, sa salita man o sa gawa, patawad po, O Diyos. Lord, ito ang nagiging hadlang para hindi kami makasunod sa iyong kalooban. Kaya Lord, ngayon pa lang kami po ay nagpapasalamat na sa kapatawarang ikinawad ninyo sa amin. Salamat po, O Diyos, ito pong aming dalangin
sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So, muli, magandang gabi po sa bawat isa sa atin, mga kapatid ko sa pananampalataya. Ang sabi po doon sa Habakuk, chapter 3, verse 2, ito po yung panalangin ni Propeta Habakuk. Ang sabi po niya roon, O Yahweh, narinig ko ang tungkol sa inyong ginawa at ako'y lubos na humanga. Ulitin ninyo ngayon sa aming panahon ang mga dakilang bagay na ginawa ninyo noon. Maging mabahabagin kayo kahit kapag kayo ay nagagalit. Actually, during the time po ay na-amaze itong si Propeta Habakuk at nais niya yung mga magagandang ginawa ng ating Diyos, yung mga himala, yung mga protection, yung mga gabay na ginawa ng ating Diyos na buhay. During the time ay nais ni Habakuk, ni Propeta Habakuk, na ito'y maranasan sa kanyang kapananahunan. Na kung titingnan po natin, nung unang panahon talaga, ang mga tao po ron ay, sabi nga, ay face to face, naririnig nila ang boses ng ating Panginoon. Maging lalo-lalo na itong si Moises, na nakaakyat pa doon sa bundok ng Sinai na kung saan ay binigyan siya ng instruction ng Panginoon na pumakyat ka sa bundok na yan at bibigyan kita ng aking kautusan. At dahil doon, talaga narinig niya ang boses ng ating Diyos na buhay. Kaya dahil sa mga napakagandang mga ginawa ng Diyos sa buhay ng mga tao noon, nais na maulit uli, mangyari uli, ma-revive. Sabi nga, ma-revive uli, magkaroon ng buhay muli, na magkaroon ng pag-asang muli sa kapananahunan nitong ni Habakuk. Kahit that time, sabi niya, yung kahabagan ng ating Diyos ay hinihingi rin niya, pinapanalangin niya para doon sa kanila, sa mga tao during that time. Kaya sa gabi pong ito, mga kapatid, ang title po ng ating pag-uusapan is Revival is a Must. Napakaganda po yun to Ang revival is a must. Kailangan po na magkaroon tayo ng revival sa ating buhay spiritual. So may 5 bagay lang ako na nais ma-share sa inyo sa gabing ito. Una ay para tayo magkaroon ng revival spiritual is acknowledge your spiritual need. Kailangan i-acknowledge natin, kilalanin natin yung ating pangangailangan spiritual. So ang isa rito is ito nga yung pagkakilala natin sa ating spiritual na pangangailangan. Una, yung forgiveness. Napakahalaga po nito yung forgiveness na tayo po ay nagpapatawa doon sa mga taong nakagawa ng kasalanan sa atin. At kapag tayo naman ay nag-confess sa tao na nagawa natin ng kasalanan, of course, in return, dapat naman siya ay magpatawad para, sabi nga, ay totally na mamumuhay ang banal na espiritu sa ating buhay. Nandun yung pagpapasalamat natin sa ating Panginoon. Isa rin po yun sa pangangailangan, yung pag-acknowledge natin, yung pagpapasalamat natin sa ginawa sa atin ng ating Diyos na buhay. Malaking bagay man ito, malit na bagay man ito. Sabi nga, dumaranas man tayo ng mga testing sa buhay, kung ano-anong klaseng pagsubok, but still, kailangan ipatuloy tayo magpasalamat sa ating Diyos. Hindi lamang na nagpapasalamat tayo dahil mayroong ginawa sa ating maganda, mayroong miracle na nagawa sa atin, nagkaroon ng kagalingan sa ating sakit na sa ating physical na nararamdaman, o nagkaroon tayo ng mga material na pangailangan, financial na provide ang ating mga pangailangan, doon lang tayo magpapasalamat. So, hindi po doon dapat matatapos lamang. Although nasabi nga ay nakakaranas tayo ng testing o iba-ibang klaseng pagsubok, dapat i-acknowledge pa rin natin ang spiritual needs natin sa pamamagitan ng pagpapasalamat natin sa ating Panginoon. Sapagkat napakahalaga po nito sa atin. At ang sabi nga sa Galatians, sa Galatians chapter 5 verse 25, if we live by the Spirit, let us walk by the Spirit. Kung ang Espiritu ang nagbibigay buhay sa atin, mga kapatid, siya na rin ang paghariin natin sa ating buhay. Once na ang Espiritu ang laging nananahan sa atin, ang nagbibigay ng kalakasan sa atin, ay sabi nga ay lagi natin na-acknowledge yung kabutihan na ginawa ng ating Panginoon at maging sa pag-iingat at pagpoprotect ng banal na Espiritu sa ating buhay. Napakahalaga po niyan
na dapat mananahan yung banal na espiritu. Kasi once na ang banal na espiritu ay laging nananahan sa atin, nandun po yung revival natin eh. Nandun po lagi yung kalakasan natin at magagawa natin lahat ng mga bagay na ipinapagawa sa atin ng ating Diyos na buhay. Lalong-lalo na sa kanyang ministeryo. Okay, nandun yung eagerness natin, nandun yung ating, sabi nga ay hindi natin pinababayanan yung ating ministry, yung ministry na pinagkatiwala sa atin. In Galatians chapter 5 verse 16, "But I say, walk by the Spirit," sabi ni Pablo, "and you will not carry out the desire of the flesh." Sinasabi ko sa inyo, ang Espiritu ang gawin ninyong patnubay sa inyong buhay at hindi kayo magiging alipin ng hilig ng laman. So napakahalaga po niyang mga kapatid na ina-acknowledge natin yung spiritual needs natin. Lalo-lalo na kapag ang banal na espiritu ang siyang namumuhay sa atin, sa ating sarili. Kasi kapag ang nag-guide sa atin ang banal na espiritu, siya ang nagtuturo sa atin sa pananalangin. So talagang sabi nga ay lagi tayong revive spiritually. Lagi tayong alive spiritually. Kasi kapag ang isang Kristiyano ay sabi nga aandap-andap lamang, ay hindi niya magagampanan yung responsibilidad niya. Parang isang sasakyan po yan eh. Na sasakay lang tayo, baba lang tayo, sakay, baba lang, hinahayaan natin, walang maintenance. So darating ang pagkakataon, magkakaroon ng sira yan. Pero kapag tayo ay updated, lagi nating chine-check up yung ating sasakyan, bago tayo sumakay, pagkatapos nating sumakay, pagbaba natin, chine-check up natin. So, dadalhin tayo ng ating sasakyan mula doon sa ating pinanggalingan hanggang doon sa ating paroroonan. At ibabalik tayo ng ating sasakyan at doon sa ating pinanggalingan hanggang doon sa ating paroroonan muli. Okay? So, napakahalaga niya ng mga kapatid na tayo ay, sabi nga, ay nare-revive spiritual para sa ganun ay magampanan natin yung mandato na ipinagkatiwala sa atin. At ang number 2 rito, ang sabi po rito is, confess your sins and accept God's pardon. I-accept natin yung ating mga kasalanan at tanggapin ang kapatawaran ng ating Diyos na buhay. Napakahalaga po niyan eh. Kasi kapag hindi po natin kino-confess, alam natin na tayo na yung nakakagawa ng kasalanan. Alam natin na marami na tayo nagagawang kasalanan at hindi pa natin kino-confess ito at hindi natin ina-accept yung kapatawaran na mula sa ating Panginoong Diyos. Hindi tayo magkakaroon, sabi na yung ating spiritual ay aandap-andap. O nandun yung sabi nga ay hindi natin totally na sabi nga ay magawa yung dapat nating gawin sa ating sarili, sa ating pamilya, sa anumang aspeto ng ating buhay, lalo na sa paglilingkod natin sa ating Panginoon. Kasi confession is very important for us, lalo-lalo na sa mga lingkod ng ating Panginoon, na i-confess natin. Kasi sabi nga, human being is subject to commit mistake. Lahat naman tayo nagkakasala mga kapatid eh. But, the most important dito ay kailangan may confess natin ang mga kasalanan natin. Once na alam naman natin yung nagawa nating kasalanan at na-i-confess natin, huwag na nating balikan yung mga kasalanan na yun. Huwag na nating muling gawin. Huwag na yung paulit-ulit. Kasi sabi nga ay may mga limitation din naman dapat tayo bilang mga Kristiyano. Sa 1 John 1:9, ang sabi po ron sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from our all unrighteousness. So, ang Diyos ay banal at tapat para tayo ay linisin, patawarin sa ating mga nagawang kasalanan. So, napakahalaga po yan. Ang isang Kristiyano para magkaroon ng revival spiritually, nandun po yung confession niya sa kanyang kasalanan. And Proverbs 28 verse 13, whoever conceals their sins not prosper. Ang sino man nagtatago ng kanilang kasalanan, kailanman ay hindi sila mapuprosper. Okay? Hindi sila, sabi nga, lalago sa pagsunod sa kalooban ng ating Panginoon. But the one who confesses and renounces them finds mercy. Ang sino man ang nagko-confess ng mga kasalanan at nire-renounce nila yung mga kasalanan nilang ito, sila ay makakasumpong ng kahabagan ng ating Panginoong Jesus. So, napakalaga po yung confession para para magkaroon tayo ng tunay na revival, ng pagsunod, ng tunay na pagbabago sa ating buhay. At ang number 3 po rito mga kapatid, spend time daily in God's Word. Napakahalaga po nito.
Kapag lagi tayo nag-spend ng time o panahon sa ating sa pagbabasa ng salita ng ating Panginoon, gumugugol tayo araw-araw sa salita ng ating Diyos, ay lalo tayong lumalago, lalo tayong tumatatag, lalo tayong, sabi nga, tumitibay, lumalalim ang ating pananampalataya sa salita ng ating Panginoon. At sa pamamagitan nito, nakakasunod tayo sa kanyang kalooban. At sa pamamagitan nito, lalong nare-revive ang ating spiritual na buhay. Lalo tayong nagkakaroon ng strength, nagkakaroon tayo ng lakas. At dahil sa lakas na yan, magagawa natin yung lahat ng mga bagay na pinapagawa ng ating Diyos, lalong-lalo na sa pagpapahayag ng kanyang salita. The Word of God is means by which the Lord shows you His will. You will never be a victorious Christian if you neglect the Bible. Hindi tayo magiging victorious na Kristiyano. Hindi tayo, sabi nga, mananagumpay na Kristiyano kapag ninineglect natin ang kanyang salita. Binabaliwala lang natin ang kanyang salita. Kaya napakahalaga po yun na lagi po nating binubulay-bulay ang salita ng ating Panginoon. Ano ang sabi po sa Joshua 1:8? Rather, keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Kapag lagi nating, sabi nga, ay minimeditate ang salita ng ating Panginoon, lagi nating binabasa, at lagi nating ina-apply sa ating pang-araw-araw na buhay, then nandun po yung maging successful tayo bilang Kristiyano o lingkod ng ating Panginoon. At ang number 4 po rito, talk to the Lord in prayer. Makipag-usap sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin. Napakahalaga rin po nun. Yung pagbabasa ng salita ng Panginoon, yung pagbubulay-bulay ng salita niya, at yung pananalangin. Sapagkat ang pananalangin, ito po yung pakikipag-usap natin sa ating Panginoon. Dahil sa the more na tayo nakikipag-usap sa Panginoon, the more na nare-revive tayo spiritually. The more na mararanasan natin ang kabutihan, ang kahabagan ng ating Panginoon sa pamamagitan ng pakikipag-usap natin sa Diyos at sa ating pananalangin, the more na tayo ay natututo. Nagagawa natin ang kanyang plano. Nagagawa natin ang kanyang willingness sa ating buhay. Hebrews chapter 4 verse 16. Ang sabi po ron, let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Kaya huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos upang makamtan natin ang habag at pagpapala na tutulong sa atin sa panahon ng ating pangangailangan. So napakahalaga po yun. Yung ating pananalangin, yung paglapit natin sa trono ng ating Panginoon, paglapit natin sa ating Diyos, dapat po ay ito ay makamtan natin, dapat po ito ay magawa natin upang, sabi nga, ay makamtan natin ang pagpapala mula sa ating Panginoon sa panahon na tayo ay nangangailangan. Commune with Him, worship Him, thank Him for His many blessings, and tell Him of your needs. So lagi tayo magpasalamat sa lahat ng mga pagpapala na ibinibigay sa atin at sabihin din natin sa Kanya lahat ng ating pangangailangan sa pamamagitan ng ating pananalangin sa ating Diyos. So dahil diyan ay patuloy tayong magkakaroon ng kalakasan spiritual sa ating buhay. At ang panghuli, mga kapatid, ang sabi rito is number 5, resist sin. Labanan ang kasalanan. Iwasan ang kasalanan. Sa 1 John 4:4, ang sabi po rito, you their children are from God and have overcome them, because the one who is in you is greater than the one who is in this world. Mga anak, kayo nga'y sa Diyos at napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad na propeta, sapagkat ang espiritong nasa inyo ay mas makapangyarihan kaysa espiritong nasa makasanlibutan. Kapag lagi na, sabi nga, nare-resist natin ang kasalanan, nalabanan natin ang paggawa ng kasalanan, nare-revive tayo spiritually, mga kapatid. Bakit? Kasi ang nananahan na sa atin dito ay mga positibong pananaw, positibong mga bagay na kung saan ito yung kalooban ng ating Panginoon. Okay? At ito ay, sabi nga sa kasulatan nito ni John, na dapat tayo, sabi nga, ang mga anak, kayo nga'y sa Diyos at napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad na propeta, sapagkat ang espiritong nasa inyo ay mas makapangyarihan kaysa espiritong nasa makasanlibutan. So napaglabanan na natin.
yung mga gawang hindi maganda sa harapan ng ating Panginoon sa pamamagitan ng pagre-resist natin ng kasalanan, yung mga udyok, yung mga temptation sa ating buhay. So, dahil doon, lagi tayo, sabi nga, makakapagpatuloy sa ating takbuhin. Lagi tayong magiging updated sa pagsunod sa ating Panginoon. Sabi rito is, say no to every temptation of the world, the flesh, and the devil. Take comfort in the fact that even though Satan is more power than you, with God on your side, you can defeat your spiritual enemies. The Holy Spirit who dwells within us is more powerful than Satan and all the forces of sin combined. So, sabi nga, yung banal na espiritu na nasa sa atin is mas powerful kaysa kay Satanas o sa anumang forces na kaalyado nito ni Satanas. So, ibig sabihin, nandun yung ating spiritual revival. Okay, nandun yung pagsunod natin sa ating Panginoon. James chapter 4 verse 7. Submit yourselves then to God, resist the devil, and he will flee from you. Okay. Pag sinabit natin ang ating sarili sa ating Diyos, Lord, tinatanggap kita bilang Panginoon at sarili kong tagapagligtas. Ikaw na ang namumuhay. Espiritu sa aking puso't isipan, sa aking buhay. Ikaw na ang nagkokontrol sa akin. Kapag ikaw ang nagkontrol sa akin, banal na Espiritu, I'm sure na spiritually ako ay marirevive. At masusunod ko ang kalooban ng Diyos na buhay. Kaya nga pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang diablo at lalayuan niya kayo. Okay. So napakahalaga po niyan mga kapatid kung papaano tayo, sabi nga ay magkaroon ng revival. That's why revival is a must sa isang Kristiyano. Kapag sabi nga hindi natin nagagawa yung revival sa ating buhay spiritual, totally hindi natin masunod yung nais ng ating Panginoon. In my conclusion, napakahalaga po yung 5 na nabanggit po natin. Kailangan po, sabi nga, i-acknowledge natin yung spiritual need natin. I-confess natin yung ating mga kasalanan at tanggapin po yung pardon mula sa Panginoon, yung forgiveness ng ating Panginoon. At lagi po tayong mag-spend ng time araw-araw sa kanyang salita. At tayo po ay laging, sabi nga, makipag-usap. Talk to the Lord sa pamamagitan ng ating pananalangin. At i-resist natin ang kasalanan. Para sa ganun ay nandun ay lagi tayong magiging maayos, magiging maganda ang ating buhay Kristiyano. James chapter 4 verse 8, lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Hugasan ninyo ang inyong mga kamay, kayong mga makasalanan. Linisin ang inyong puso, kayong pabago-bago ang isip. So, yan po ay sabi nga ay isang kahilingan. Okay, nasinulat ni James po ito para ang lahat, nais niya na lahat ng mga Kristiyano ay lumapit sa ating Diyos. At sabi nga ay iwasan ang paggawa ng kasalanan. Kasi pag hindi po natin nagawa yung mga naisin ng Panginoon, ay hindi tayo mako-consider na revive spiritual ng ating Panginoon. Hindi po tayo, sabi nga, ay makasunod sa naisin ng ating Panginoon. So tayo po ay manalangin sa oras na ito mga kapatid. Panginoong Hesus, marami pong salamat sa katatapos ng iyong mensahe, O Lord. Salamat po at tunay nga na kami po inyong iningatan, ginabayan sa maiksing oras sa aming pag-aaral ng iyong salita. Nawa, Lord, ito ay tumimo sa puso't isipan ng aking mga kapatid, O Lord, at patuloy na may apply sa kanilang buhay, Lord, na patuloy magkaroon ng revive spiritual, O Lord, o spirit, O Lord God, sila para sa ganun masunod ang iyong kalooban. Marami pong salamat, O Diyos. Dalangin ko na patuloy mo silang ingatan, gabayan, ilayo sa sakit, disgrasya at aksidente. Lord, anuman ang design ng kanilang puso ay ito'y i-grant mo, O Diyos. Hallelujah. Lalong-lalo na nais nilang sumunod sa paglilingkod sa iyo. Salamat, Ama. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So muli mga kapatid, magandang gabi po sa bawat isa sa atin. At kayo po ay
aking inaanyayahan na laging manood o makinig ng ating programa, Tinig ng Pag-asa, tuwing Tuesday ng gabi sa ganap na ikapito at Thursday po ng gabi sa ganap naman din ng ikapito ng gabi. At marami pong salamat muli sa bawat isa, and God bless us all.